Hi guys, good day. Welcome back to my YouTube channel, Raketirong Master. So, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster, no? And for today's video mga kamaster is, andito kami ngayon sa Carmen. So, galing pala kaming Danau City mga kamaster. Tapos, dumaan kami dito sa Santino's Pizza para bumili at ibigay doon kina Boss Tipin tsaka kay May Timang, kasi pasasalamat ko rin sa kanila dahil na-monetize yung YouTube channel ko. So, ayun po mga kamaster. So, nag-prepare pa doon mga kamaster, no? So, update na lang po mamaya mga master, no? Kasi niloto pa yung yung in-order namin na pizza. Ito pala yung binili namin mga master, no? Galing kasi kami doon sa bilihan ng mga router. Pero itong binili namin is antenna lang to siya para pang hotspot. Ayan, no? Kumpas. Ayan. So, dumaan lang kami dito sa Carmen para bumili ng pizza. And shout out pala kay Marinong Humboy kasi pinahiram tayo ng damit. Ayan, no? Kay Marinong Humboy itong damit, pinahiram ko sa kanya kasi wala akong jacket na dala, no? So ayun. And antayin lang natin ng saglit. Pagka mga 10 minutes pa maluto yung mga 10 minutes maluto yung pizza. Ayun guys, no? So antayin natin ng konti guys kasi malapit na maluto. A few moments later. Yun dito. So, luto na pala guys. Binalot na sa lalagyan. To 24 ma'am, no? Ayan guys, so pauwi na kami guys, no? So daanan namin sila si May Timang tsaka si Boss Tipin. Ayan, so update na lang po mamaya guys, no? Kasi nagdadrive pa ng motor. A few moments later. Ayun guys, so andito na po kami guys sa bahay nila ni May Timang. And puntahan na namin si Boss Tipin dun sa kanilang bang house. So tara, let's go. Dinalhan natin si Boss Tipin ng pizza dahil pasasalamat na rin, no? Monetize yung YouTube channel natin. So tara. So damit pala ni Marinong Humboy to guys, oh yan, oh. Shout out kay Marinong Humboy. Malapit na tayo guys. Guys, andyan si Boss Tipin sa loob ng bahay niya. Tao po. Tao po. Hoy! Ano nga nyo?
ginagawa mo? Boss. Di ka nag dalaw niya. Happy si Chris. Ha? Sabas! Ah, di na. Sup. Nakoy hatdaan mo dai, para nimo. Para nimo, basta ate mo. Yan, so guys, dahil namonetize tayo sa YouTube, dahil na bigyan natin ng pizza sa Boss Stephen. Sana all. Saka si Mighty Mouse. So wala dito si Mighty Mouse, andun sa bahay nila. So kaulon dali. After na kaulon sa kami. So yun guys, so bigyan natin. Pero kami rin pala yung kakain ito. Kasama din kami sa kakain nito guys. Ayan o. So, problema, wala tayong soft drinks kaya wala man ka. Lawan. Ayan. Manlakaw. Ayan guys, so nagulat si Boss Stephen dahil dumaan kami dito tapos may dala pa kaming pizza. yan lang yun muna yung kaya natin kasi wala pa tayong sahod. Pizza lang muna tayo. Ayan. So pasyal muna ako dito no sa may babuyan ni Nani Mighty Mang. Yan. Ayan no. Bali apat dito tapos apat sa kabila. Ay, naligo. Ano day? Ikaw pizza day? Ayan. Uhuy. Oh. So, kisa may pa-shoutout mo, sige mong may gusto kay pa-shoutout sa mga Shoutout din ako kung mama. Akala ko yung ano mo. Rakiterong Master yan. Hi guys, so please subscribe. Yes, Rakiterong Master no? Yes. So yun, guys, no? lang niya. So guys, maraming salamat pala kasi na-monetize tayo nung last nating punta dito, yung nagkabit tayo ng internet. So maraming salamat sa supporters ni Boss Stephen sa Mighty Mang dahil na-monetize tayo. 2 araw lang nung galing kami dito, monetize agad. Yes, agad. Tsaka may dala siyang pizza. Para kay Mari. Tabangan, walo ram nagabuk, tagsa lang ta. Ali day Niki, kaon day Niki. Yan na din ba? Binangga na ba ni Ate Cha? Binangga kay Ate Cha, pinaminti na makita sa live ni Ate Cha. Si Nicki Minaj. Yan. So, kakain tayo ng pizza. Ayun guys, oh. Tingnan niyo mga master, oh. Luto na siya. Mura magluto, no? Basa sa. Galing sa Santinos. Pizza. Basa mo siya. Kadag ko na. Usak mo. Di gusto sa gurot na eh. So, ayan. So, kain muna tayo. Asan to sila? Ay. Ay, nung ka, nung. So, birthday Ay, pa ng kaibigan ko. Yan. 16 na siya ngayon. Yan, yung nakapula. Birthday daw niya. 17? Kabala. 17. Ilan daw niya? 17? Yan, so happy birthday sa'yo. Mabuhay ka hanggang sa... Happy birthday, bro! Pizza mat. Galing kay Rakiterong Master. Oo, tama. Nagdala kami ng pizza. Lingkod nga di. Saka wala dito si Mighty Mang, sayang. Wala dito si Mighty Mag. Lingkod nga Nandun di. siya sa Danao, may binibili. Ito naman nga ito yun. Okay na, awad pa. Ayun guys, oh. Tingnan niyo si Atitsa. Yan, Take a deep breath. Inhale, quick, exhale, finish. ang rin na ng... Stay healthy. Ayan. Si Atitsa nasa baso. Ang mga Bukid Squad, din eh. Oh. Si Marino Humboy, si Tips Mio, Jing. Isa ni Ari ko Yungit. uban kaya. Uban ka ba sa ako ba? Good squad. Apil na ko. Abil ka? Oh, Atitsa, ingon. Katong dito misa ka ng kwan. Sana. Ilahan, nagtaod sa internet. Baguhay ram ko nagkuan-kuan god kinang kay kuyo nila. Ako nag-vlog ni sa una god. Ako lang ya. Moto nagkuyo mi ni Jimboy, manin homeboy. Moto nagkuyo mi adil atin sa. Nagkaimo to nagkakaila mo natin sa box squad. Hindi kaya kan. Si Marino Homeboy. Magpa na siya sa iyang page. Ang sahod lang, wala pa. Wala pa man. Wala pa man siya makuan. Pampa lang no?
1,000 pala yung followers. Kung na dito, oh. Kaon na Nikki? Ayan guys, oh, si Ate Charing, ang reyna ng South Korea. Nakalagay sa baso. Yan. Napatuloy ko yan sa pagka-Instagram. Karta. Pizza. Ano sa sweldo mo? Every month na sweldo, ala? Dito. Ayan, celebrate ng birthday, pizza lang. Oh. Ay, si Don Carlos. Birthday. Ayan si Nikki, oh. Yan yung pinangga kay na ni Ate Cha. Si Nikki. So, pizza lang tayo. Pizza lang sa taron kay wala pa man tayo sildo. Asa yung pan, boss? Dapit balay. Ayan, halang na. Ano daw, maanghang daw sabi ni Nikki. Oray pa. Ay. Siya pala yung asawa ni Boss Tipin. Ayan. Dapit. Tapos yung asawa niya. Si ano pala si Barda Girls Vlog. Huwag niyong kalimutan. Tayo lang naman yung magtutulungan dito. Mga vlogger. So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Barda Girls. Yung mga subscriber ko, support din natin. Bardagal. Ayan. So, ayun guys. Tapos na kami kumain ng pizza. Uuwi na kami kasi hapon na mag-aalas 6 na. Kaya nag-isipan namin uuwi na. So, next time na sad, boss. Salamat. Magmumukbang tayo next time, no? So maraming salamat pala kay Raketerong Yes. Master kasi nagdala siya ng ano, snacks. Welcome. Ano yan? Pizza, pasasalamat yun. Yan, so maraming salamat po. At saka patuloy niyo po siyang suportahan. Yes, thank you. Yan. Ayan. So, ayan guys, no? So, maraming salamat guys sa panonood ng aking mga vlogs. And kung hindi dahil sa inyo guys, di ako mamonetize sa YouTube. Kaya maraming salamat po. And God bless. Keep safe always. And bye-bye.